Ito mga kalingap, may dala tayong pawid po para dun sa gagawin tindahan nila Zaira. Dun sa Parisan. Mga kalingap, para magkaroon sila ng negosyo. Sila po yung nagkaroon ng medyo madilim na nakaraan po. Mga kalingap. Ayan, tao po. Hello po, tao po. Uy. Hello po. Nagano ka? Ang ginagawa mo? Maugas po akong plato. May dala kaming pawid ha. Opo, ayos lang po. Thank you po. Para dun sa Parisan ba yun? Opo. Sa Parisan na na mama mo kasi medyo di ba medyo madilim yung nakaraan nyo? Papaliwanagin na ng Lord ang nakaraan. Thank you po. So, nasaan si nanay? Nasa taas pa po. Kasama po si Papa. Opo. Oh. Bali, pababaan na rin naman po yun. Oo. May tinatapos lang daw po kaya. Kamusta na pala? Kamusta na kayo? Okay naman po. Medyo maraming nag-alala doon sa natin, sa kwento niyo, medyo nakakatakot daw. Ano nga po nun ay, Oo. kaya po pala matamuli ako nung nag-vlog po tayo. Nilagnat po ako nung gabi. Opo. Oh, pero ano ba yun na naipakulong na yung yung Opo, nakulong na po, panghabang buhay daw po yun eh. sana talaga Opo, sabi daw po nila, pag daw po, napatawag daw po sana, pumunta na lang daw. Opo. Oo. At buti naman na-serve na yung justice. Opo, kasi po may inaano pa po sila yung po na nagtakas po papuntang ibang bansa. Oo. Sa ibang bansa na po siya huliin. Pag-pray natin at ito po yung kusina nila, Zaira. Ang maliit na si nanay. Nay, kamusta po? Hindi kita nakilala na ya. Nagpagupit po yan. May dala kang... Mainit daw po eh. Kala ko lalaki na. Mainit daw po kasi nagpagupit siya. Nagpagupit. Bless po, Nay. Yan po, nagdala po kami ng nung tawid paunti-unti. Thank you po. Paunti-unti at si tatay po nagkuha daw ng kahoy. Ayun, may pang nga. Grabe, nasaan po si tatay? Doon, nagtatabas pa nga nagtatabas pa. Oo. Nababa ako. Oo. Minit sa Ba't may panlalaki naman ang pinagupit niya, Nay? Mainit po kasi. Mainit. Sa bagay, mas komportable. Mahaba pa naman po. Unti-unti po nagbigay tayo ng blessing sa kanila. Yan po, may pawid, tsaka bibigay po tayo ng counting cash, Nay. Counting cash lang. Daw. Actually, Nay, merong sponsor na nagsasabi na bigay sa akin ng pera. Ako na daw ang bahala na kung saan ko ibibigay. So, isa po kayo sa napili natin na ibigyan. Ano lang naman, Nay? Kaunti-unti. Kasi mahirap pagbiglaan. Ito na yun. Paunti-unti, Nay. Maraming salamat po. Para maanuhan na natin yung Parisan, Nga po, inaano ko eh. Maganda ngayon na dami na pong nauwi. Dami kasi mga Oo. Lang kayo, Nay. Kasing Chat lang kayo. At sana kahit madilim yung nakaraan, paliwanagan na natin. Sana lumiwanag na, Oo, magtuloy-tuloy na yung... Lang ang panalangin ko nga po na matapos yung magkaroon ng bagong buhay, magkanegosyo, yun na. At unti-unti. At dyan po. At ano po ito? Malapit sa kalsada. Buti na malapit sa kalsada. Okay daw naman sa may-ari. Okay naman. Gusto nga din daw po nila ay may tinda-tinda na daw po dyan para daw po malapit-lapit na rin daw po nila bibilihan nila. Si nanay po dating negosyante ito si nanay, pero syempre huwag na nating medyo madilim yung nakaraan ay nagkaganito po, napadpa dito sa malayo at nangungupahan na lang po dito. Pero
Marunong naman ang Panginoon ay. Opo. Hindi niya kayo papabayaan. Yun na lang po lagi ang Oo. ipinipray namin na sana po yung makaraos na po kami ng kahit papaano. Yung tayo-tayo ba kahit papaano Pero Ah, kamusta na mula nang mabulag namin kayo? Kamusta yung Eh, pamumuhay niyo dati? Malaki po okay talagang naman po. Malaking pinagbago. Talaga na. Kasi kumbaga yung Nakakaipon-ipon kayo na. hindi kami kakapusin ng yung sobrang bagang ano. Talagang walang Opo, yun sila lang po. Kahit Baga pa- ni Papa yung nag- Ano nga po, kumisan wala na kaming bigas, bigla kayo nadating. Parang ano, may ginagamit sila. Ginagamit po Mm. talaga. Ganun po na talaga. sabi nito Mama, tingnan mo. Kahapon sabi mo wala tayo ng bigas, biglang dumating sila Kuya Alvin, sabi gano'n. Oo. At Sabi ko pray lang, talagang pasalamat tayo kay C.R. Reyes po. Yan, isa po yan sa nagbibigay sa atin. At maraming salamat po sa sabi inyo. niya, ako po na daw bahala kung kanino yan, kahit kaunti meron po kayo. Hindi po, Ay, maraming. at siyempre, hanggat makita natin na gumanda na yung buhay niyo. Magnegosyo kayo, Opo. na, Talaga yun naman po ang inaano ko talaga na magkaroon ulit ng negosyo para kahit pa paano hindi na tulad ng dati na kapos na hindi namin alam kung saan kami kukuha. Kasi nakakabilib si nanay mga kalinga po kasi negosyante ito dati. Malakas na dati yung kita niyo dati. Malakas Talagang kasi Hindi po kami Rich kid pa lang kayo dati, no? Hindi po kami kinakapos dati. kaya yan sila parang hindi rin nga ano na yung kaya minsan naiyak yung mga yan. Ma, wala tayong ganito. Sabi ko, hayaan nyo na anak. Sabi ko ganyan. Makakaraos din tayo. Sabi ko, hindi yung habang buhay tayo nakaganito na lang. Kaya nagpapasalamat ako marami sa mga tumutulong sa amin na Sa kalinga. sa kalinga po para ano Sa channel natin. alwan-alwan kahit Mm. paano. At saan daw na ilalagay yung yung parisan nyo? Yun lang po sa may Ah. tabing kalsada daw. Ano po yan? By faith pa po yan, By prayer pa. Nag-ano po tayo ng dun tayo. So dito po mga kalingap. Yan, nilinisan na nga po yan. Nakatagin pa. Para mapagpapag. Ito na dito tayo. Aanuhin daw ninyo, papatagin. Ano siya? Square. Oo. Papatagin tapos. Papatay. Kasi ang magiging haligi na rin yung isa na yan na. Buti payag yung may-ari. Bakit naman? Yun yung importante. Yun na nga po ang, Dito na ang simula ng pag-ano nyo na pag-angat nyo. yun na rin po ang ano ko nga, at mabait po yung aming natuluyan dito. Kahit po paano. Pumapayag naman po sila na tayuan namin ng kahit maliit na negosyo. Tsaka ito parang maswerte ito si magbantay. Maswerte ata ito magbantay na si anak niyo. ikaw ang mabantay. Pero mo yung pag-aaral mo. At syempre, natin. Kailan ang planong mag-enroll? Kasi kailan ba enrollan? Sa ano po? Diyan ba ba? Sa June. August yata ang pasukan po. August. Sa June. So mag-enroll ka na po. Balik sa dati na po yata yung Wala nang tapos yata K to 12. Oo. Yung 30 daw ang tapos mula sa isang taon. Kumbaga bumalik na sa dati yung school. Akala ko yung sa K to 12. Na lang natin. So sana talaga ito na yung simula. Dito na lang para magkaroon na rin tayo pa ng mga ipon. Para po sa sarili po bagang bahay. May paplano ka pa palang mag-ipon ng sariling bahay. Siyempre, lupa muna yan. Opo, bago po bahay. At Kasama po lagi yung sa plano nila mama. Lagi po nila inaan. Gusto nila kasi dito banda. oo, mababait ang Tahimik tao po dito. kasi po dito po. Wala po sa amin ng gugulo kahit anak. Tapos po. May Ang mga tahimik po mga talaga nahatid naman ng ulam. Opo. Ay, Bahay po. Nagbibigayan po. Kami lang din po.
Tas ano po ay, ang tawag dito, wala, malayo po sa mga may ingay. Pero okay po kasi masaya po kami dito, mga magkakalapit. Sama-sama kayo, sila mama mo. Po yung mga kahoy ni tatay, libre po yan. Galing bundok, masipag talaga si Kuha tatay. na lang kami haligi. Haligi na lang kulang. Ay, halito na lang. Tsaka yung pansahig. Balita ko na ikaw ang magaling karpentero. Unti-unti lang. Galing ni nanay. Si Papa lang po taga-kuha ng mga gagamitin. Tapos si tatay, siyang labor. Ikaw na yung foreman. Siya taga-kuha. Magaling si nanay. Nagpagupit pati si nanay, mga Mainit daw po kasi. Masyado kasi mais. Sabi ko nga po, pagka halimbawa madami na dyan, di saka na lang dito. Halimbawa, Maganda po pati dito kasi Puno presko yung presko. Siyempre, Mahangin kakain dito. dyan si na dito ka daw. Kakain kami dyan siyempre. No, Sabi ka daw kay. matikman malang luto nila. O, yung pares ng nanay. Baka, kaya na yung masarap? Kaya mong, Paris mas- kami nga ang ano ko nun eh. Opo, malakas po yun sa amin dati. oo, mga sing sarap ng, pares na diwata. May mga nadayo din po sa amin ang dami. Oo, yung mga Iba't ibang lugar po. yung mga malalayo mga nakakarating sa amin. Oh, talaga? Ay, ibig sabihin ay, talaga, magaling ka magluto. Excited na kami na sa paresan nyo. Kami din po. Excited na rin po ako mabuksan eh. Oo. Para Matarpolin ulit. Magagawa ng tarpaulin. Didikit na dyan para pag umasa. Pares Kita na. may tarpaulin. ano lang yun. Sa pagpares kasi laging ang baka. Baka, Yung kami nabili dati sa na kami, yung kasabayan ko din yung mga K-boys na Sina Kalinga Prab. Kain dito, Opo. Yan. Mga parisan dito. May mga Sarap pangarap pero magkakatuto yan mga Kalinga. Lang. pangarap na may gawa. Yun. Paano pananampalatayang may gawa, no? Right? Sama-sama na po. Para kahit madilim ang nakaraan, liliwanag na. Excited na po tayo. Excited na po kami mga Kalingap. Ayan, at pangyayari na po yun. Abang-abangan po natin yung nila ni nanay. Sige na, lang kayo sa akin kung ano yung kaya kong itulong, sabi kayo para ma-push natin yung plano nating negosyo. Plano yung negosyo pala. Kami makiki-customer Sama lang lang kami. kayo dun. Makiki-customer lang kami. O, customer lang kami, yung taga-kain lang kami na. Basta Sana may araw-araw ka ang kain. mapapangako ko na ang mapapangako ko na kami ang number 1 customer nyo. Lagi kaming dito, may take out. May customer na kayo, Nay. Congrats. Agad. Wala Oo. pa man din, wala Oo. pa man din. May na. Talagang na siya. Marami din pong nag-ano nga sa akin. Kailan ka pa mag-luluto? Sabi ko wala pa. May kasi mga na- nadaan po din dito. Kaysa na kayo sa bundok, mag-uling kayo sa bundok. Magana nga kamay ko, sir. Nagbalik na Kawawa naman naman nga po. po. Kawawa naman Ayan, siguro. natusok ko yan ng yung talahib po ba? Nadali po yung ugat sa dito. Dito, yung ugat Oo. niya. Nakatikaw yung ganun, pinahilot lang ni mama, ginahinil. Hindi na tumaunat. Pinahilot ko lang to. Tapos naunat Kasi na yung ano niya diyan. Hindi na maganyan kasi lagi nakaano sa itak. Ano siya? Hirap na nga po siya Yung ano na makawak nga ng siya, itang. yung gawa ng dito yung ugat daw tinamaan dito. Kumbaga yun na muna yung dugo niya sa Oh. yan. Pinahilot. Yan, unti-unti lang na Ikita din natin ang ang magandang kinabukasan. Ano na yung masasabi nyo, Nay? Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako kahit kay God kasi siya po talaga ang priority po namin na manalangin lagi, humingi ng tulong na sana magbigay siya ng tao na kanyang kumbaga, gagamitin para makatulong sa amin. Kaya
nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumutulong sa amin na mga tao po na hindi man po namin kilala, pero kami binibigyan nila ng tulong na ano, kahit Bukal sa loob. financial or financial man o panggamit sa bahay. Kaya maraming salamat po. Welcome, Nay. Na Tuloy lang sa panalangin. Yan, napapasaya nyo kami. ay, grabe naman. Nasaya din kami, Nay. Nakakapagpasaya kami ng kapwa namin. Sana marami pang tao. Ang panalangin ko lang po, sana pagdating ng araw, kami naman po yung tutulong para kahit pa paano yung, kumbaga, yung tumulong sa amin makatulong din kami sa iba. Oo, Nay. At kayamanan yun sa langit. Kumbaga, kayamanan yun sa langit yung pagtulong sa kapwa. Ano yun, parang nag-iipon ka daw ng kayamanan niya sa langit. Ano siya? Kaya po, Saka makakagraduate si Shaira, ano? Ayun, talaga. Mapagpapatuloy sabi na ko po nga yung yan, muna, aral, trabaho, para kahit pa paano malapit na pati yung school. Malapit Malapit lang yung school. Ano siya ang mo? Last message ngayon sa vlog. Ano po, sobra pong napasaya niyo po kami nila mama ngayon. Ano po, kahit po nung umpisa pa lang, malaking tulong na po yung nabigay niyo po sa amin. Doon pa lang po, ano na po yun sa amin, grabe na po pagpapasalamat po namin sa Panginoon niyo. Kasi po kahit po paano nababawasan po yung pagod nila mama at papa. Nang dahil po sa mga tulong niyo po. Yun po. Kahit paunti-unti, at least tuloy-tuloy. Opo. Ano? At sana po magtuloy-tuloy pa po talaga. Pray natin yan at yan yung goal natin na maging successful kayo. Opo. Lahat po ng beneficiary yun yung hangad namin na Tiyaga lang po. maging ayos yung buhay nila. Parang mabago ba? Ano, Nay? At sige, Nay, at magkaano na din kami, papalam na kami. At ang aliwalas ng kanilang mga aura ngayon. pagod na pagod. Kahit pagod. Oh. Ayan po mga kalingap at salamat po sa panonood ng vlog today, ng ating charity vlog. Salamat po sa walang sawang pagsuporta. At wag po natin kalimutan ding mag-subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin, at sa lahat po ng bumubuo ng Kalingap. At syempre kay Kuya Val, ang mama ng Kalingap Rob. At syempre sa miss ko din po kay Ma'am Buena. Salamat po sa hindi na-skip ng ads, and God bless po sa inyong lahat.